Imagine guys, kung hindi sinusunod ni nanay, hindi natin alam kung buhay pa ba siya. Kasi imagine ha, sinusunod ni nanay kung ano yung sinasabi ng doktor na bawal daw yung wow, grabe guys, napakasariwa yung hangin sa bukid. Ayan. Oh, tingnan nyo yung mga hangin. So, hayun. Nandito po tayo ngayon sa bukid ni Nanay Gloria. Kasi gusto kong interviewin si nanay kung ano yung sikreto niya. No? Kasi alam nyo guys, si Nanay Gloria is meron siyang sakit. So, tanungin natin siya kung ano yung pinagbabawal sa kanya. Kung bakit yun. Grabe yung hangin talaga, no? Yan, so nandito na po tayo. Wow, grabe yung views dito. Overlooking po talaga. Yan, no? Tingnan nyo. Wow. Ang sariwa pa ng hangin. Yung dahon, no? Iba yung kulay. Parang nasa ibang bansa tayo, guys. Tingnan nyo. Iba yung kulay ng dahon. Hindi guys, joke lang. Ito po ay patay na. Ano? Kakaiba, di ba? Parang mga kulay cherry blossom. Cherry blossom. O tingnan nyo, parang mapaparang tayo kasi yung kulay niya, yung dahon is parang bulaklak. Di ba? So, it's a prank lang yan. So, nandito na po tayo sa bahay kubo ni Nanay Gloria. Hi, Nay! Good morning, good morning, good morning. Yan o, may mga manok. Sige, buhat ni mo na eh. Yan, may mga manok. Nagbuga ka og kahoy. Yan, may mga kahoy na naman si nanay. Tingnan nyo yung mga kahoy ni nanay guys. Yan o, ang daming kahoy ni nanay. At saka dito sa sulod, nasa yung mga kahoy. Nakabuhi lagi ng manok na eh. O, gibuhian na siya. No? Ang laki ng manok guys, gibuhian ni nanay. Ano man? Yan, ang dami ng kahoy ni Nanay Gloria guys, oh. Wow. Ito, siya po yung gumagawa nito, no? Imagine. Oh, 4 na sako. Ganito, oh. 4 na sako na big, yung feeds. Feeds, oh. Feeds na sako. Almost puno po, 4. So yan, tanungin natin si nanay kung ano yung sikreto niya. No? Yan. So, ito yung mga kahoy niya. Tingnan nyo yung overlooking dito sa bukid ni Nanay Gloria guys. Very fresh air po talaga. No? Ayan. So nandito si Nanay Gloria. Tanungin natin si Nanay Gloria. Hi, Nay! Hi sa manting mga viewers. Hi! Hi! So ayan. So simulan natin. Pilay nag-edad ni mo, Nay? 67. So 67 na, imagine guys, no? 67 na si Nanay Gloria. Pero parang napaka lusog at saka yan, marami pa siyang ginagawa, oh. Tingnan niyo 'yon, no? Ginagawa niya. Yung mga kahoy na 'yon, oh. Siya po yung gumagawa. Tapos yung nagsibak siya sa mga kahoy. So imagine guys, 67 si Nanay Gloria. At saka yung nalalaman ko kay Tatay Andis na, meron ka daw sakit noon. Di ba, Nay? Ito sakit gini mo, Nay? Sakit sa tutoy? Kaugatan. O sa kaugatan. Din yung tutoy mo is nibuto na ang duha? Oo. Oo. Imagine guys ha, si nanay may sakit na siya. Sa ito idadani mo, Nay? Edad ka nagasakit? 40. So 40 years old po si nanay nakasakit. So yung sakit niya is yung mga ugat po is parang lumalabas yung ugat na eh. Nigawas ang ugat na eh, manggawas. So manggawas yung ugat. Hindi ko alam kung ano yung sakit na yan. At saka yung kanyang suso po is, dalawa is, yun sana, nibuto? Kayag. Oo, nakaiag daw, nibuto daw guys. Hindi rin yan cancer na eh. Hindi daw. Sabi ng doktor, hindi daw cancer. Na no? So, ayan no, imagine guys, ano nga pala yung sikreto ni nanay, kung ano yung mga pinagbabawal sa kanya. So, yung first, yung pinagbabawal sa imo na yung sakit to, Nay? Baboy. So, yung baboy po, yung karne, bawal po sa kay nanay.
So imagine guys, kung hindi sinusunod ni nanay, hindi natin alam kung buhay pa ba siya. Kasi imagine ha, sinusunod ni nanay kung ano yung sinasabi ng doktor na bawal daw yung karne. Pero okay lang sa imo na yung manok at saka yung isda. Any kinds of manok pwede. So any kinds of manok guys pwede daw. No, so yung pinagbawal po talaga sa kanya is yung mga karne. Karne ng baka. Kaon. Okay lang daw. So yung karne lang po talaga ng baboy, hindi daw bawal po sa kanya. So ngayon ay sa ngayon mayroon kang miniminti na tambal. Na ano? So once a month daw. Oo, once a month lang. Katong lain ako tong gibihan. Ay mo gibihan ang lain? Isog ra kayo. Isog daw kayo yung tambal niya. So ngayon is minimintin niya yung pang 1 month na lang na no? So 1 month yung tambal mo ititik kausara sa kadlaw. Sa kabuan. So sa kabuan. So makainom ka sa kadlaw kausara. Kaduha. So sa kadlaw. Sa kabuan. No? Imagine no, 67 pa si nanay pero ang dami niya niyang magagawa sa bukid. Yan po isa sa mga dahilan siguro kung bakit yung mga matatanda po sa bukid is matagal aabot sila ng mga 80 years old, 90 years old. May iba nga is umabot ng 100 years old, imagine. Kasi meron silang kinukontrol na pagkain. No? Tsaka alam nyo yung mga pagkain nito napakasariwa. Yan po. Fresh na fresh. Yung mga ginagawa ni nanay. 4 na panggatong sako yung ginagawa niya. Siya pa yung nagbuhat nito ha. Imagine ha. 67 years old po si Nanay Gloria. Yan o, ang dami niyang kahoy. Mga pundo ng kahoy. Yan po is pang araw-araw nilang gamitin na kahoy. Kasi dito sa bukid, wala po talaga yung mga stove, yung mga gasol, no? Ganyan. Ayan. So, imong kaunon kada adlaw nay mag-utan juga nay. Usahay di. Pero isda gyud no? Isda po talaga yung kinakain ni nanay araw-araw. Wow, sarap ng hangin. At saka alam nyo guys kung bakit talaga, experience ko lang po no, kung bakit malusog at saka masigla sila yung mga nanay natin sa bukid. Kasi yung fresh air po, yan no, nakakatulong din po yan sa ating lungs. Yan. Yung mga masariwang hangin, isa sa mga dahilan kung bakit palaging masigla po yung mga, hindi sakitin yung mga tao sa bukid. Iyan. Pila na gito yung mga anak na eh? 8 no? 8. So, 8 po yung anak ni nanay. Imagine, 8 po yung anak ni nanay. No? Yung iba is nandun po sa ibang lugar. Ganyan. So, regards po. Yan, sa mga anak ni nanay. Kung nanonood kayo ngayon, ay regards po kayo kay Nanay Gloria. Ingat po kayo palagi kung saan kayo ngayon. Kasi dito, sa MGCQ po kayo sa Cebu. No? MGCQ na sa Cebu na no? Ayan. Tingnan nyo yung mga kahoy, grabe. Sumasayaw po yung mga puno dahil sa hangin. Ayan. Muli ra kadayon ay. Yawa. Kuwat ay. Kanakon ba yato si kuan ay? Siguro nanganak na turon. Si Pit. Yan yung aso namin. Yung partner niya is malapit na yung mga anak, si Pit. Siyan po si Pito. So yung Fit na aso is malapit na mga anak. I think mga anak ito na dun sa farm siguro yung mga anak. Oh. Kay gahapon gini sige tug pangita og kanang lugar na iba sa siya mga anak siguro. Gahapon. Na.
Yung nganak din oro. Mo lagi. Ako to adtuon karon. Nagkuyog to. Nagkuyog to. Yan. So yan guys, once again no, inuulit ko po. Si nanay po is meron siyang sakit po, pero nakasurvive po si nanay is kasi yung ipinagbabawal ng doktor is sinusunod niya po. Bawal po sa kanya yung karning baboy, ganyan. So yung kinakain niya is only isda at saka mga gulay, fish. Basta bawal po yung karne ng baboy. Yan po yung advice ng doktor niya. So 40 years old po si nanay nakasakit. So ngayon is, pila edad ni mo nay? 67 na po si Nanay Gloria, no? So pag gusto talaga nating mabuhay, kailangan sundin po natin yung mga payo ng doktor, no? Kasi sila lang po talaga yung nakaalam kung ano yung bawal natin, sila yung nakaalam ng kung ano yung sakit natin, di ba? Gaya nito yung hangin, no? Palaging bumubugso yung hangin. Nakaka-relax po, nakatulong po sa ating lungs sa papag-clean. Yan is the best po yung hangin. Yan guys, so na-interview na po natin si nanay. Si nanay is 67 years old, under of senior citizen na po. So 40 years old po, nagkasakit po si nanay, tapos ina-advisean siya ng doktor na bawal kumain ng baboy. At saka sinusunod niya, so ngayon is malusog pa rin si Nanay Gloria. So I hope guys meron kayong natutunan sa video na to. So kailangan kung ano yung ipinagbabawal ng doktor is susundin po natin, no? At saka isa sa mga tips ko guys is kailangan po natin ng fresh air is the one po. Very nature medicine. Yes, nature medicine, at saka hindi po yan mabibili, kundi kayo po yung pupunta sa lugar na kung saan po may fresh air. Ayan. So once again, maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Ayan, bye-bye. Bye-bye, Nay. Bye-bye. Ingat. Bye-bye. Maraming salamat po. Bye-bye. Yan o. So bago natin i-end, pakita ko muna sa inyo yung hangin dito. Wow. Tingnan nyo. Lagi at doon to na ako, Nay. O sinanganak na ba? Ako lang kakitugtiyan. Bye-bye po, ingat. Alam, bye-bye.